Pineda na mas kilalang from this to this. Siguro kung i-compare ko yung old na branch dito sa new one, siguro yung before kasi mas maliit siya, pero ito mas bigger and very welcoming talaga yung yung ambience dito. Experience, siguro i-give ko yung 10 out of 10. Kasi yung food, sobrang sarap. Alam mo talagang fresh, talaga yung seafood, and very welcoming talaga yung mga staff dito. Masarap po. Masarap. Super Pinaka-masarap na seafood Seafood boil na. dito po sa parang Philippines na po. Yung favorite ko po yung seafood boil. Tsaka yung yung mga seafood chowder po. Favorite ko na food, parang lahat. Siguro, kung papapiliin ako, yung lobster. Kasi sobrang rare lang talaga na makain yon. So, ayun. Sarap. Bakit po? Tapos chicken, tapos yung yung brownies po, saka mocktail. Oo naman, babalik-balikan. Actually, matagal na talaga akong bumabalik-balik talaga dito. Suki talaga kami with family and talagang favorite namin dito. Siyempre, I feel so proud kasi tayo mga Kapampangan, di ba, tayo ang culinary capital of the Philippines. So, siyempre, isang karangalan din na ma-invite tayo dito and alam mo talagang masarap yung pagkain natin. Ayun, support lang tayo. Ini-invite ko kayo na pumunta dito sa San Fernando Orange Bucket. Ayan, itry nyo kasi talagang perfecto with family and friends. And ayun lang. Bye!